Samantala ang pinag-uusapan nilang si Gail, abala pa rin sa pag-aaral ng mga kanta. Pag-ibig ko sa'yo lamang, totoo walang biruan, nais kong ialay. Maya-maya pa. Yeah. Pumasok ka sa confession room. Another. Kamusta, Gail? Getting there po. It's just the yung parang the beginning parts of the songs, like nahirapan ako to like memorize. Gail? Yes po, kuya. May ibibigay ako sa inyong task. At ang task na ito ay konektado sa ipinapagawa ko sa iyo. Kunin mo ang sulat at basahin mo. Para sa kanilang task, ang bawat housemates ay magbabahagi ng kwento tungkol sa iba't ibang muka ng pag-ibig sa kanilang buhay. Isa-isa silang bubunot ng card at ang mga makakakuha ng full heart ay magbabahagi ng matamis na kwento ng pagmamahal na kanilang naranasan. Habang ang mga makakabunot naman ng broken heart card ay magbabahagi ng kanilang mapait na kwentong pag-ibig. Upang lalong mabigyang kulay at feelings ang ibabahaging love stories ng iyong mga housemates, ikaw ay magsisilbing human soundtrack ng kanilang kwento. Oh my. Ibig sabihin, pipili ka ng kanta na nararapat sa kwentong ibabahagi nila. Task mo din na tumiming kung kailan ka kakanta. Okay, good luck. Thank you po, kuya. Sige. Pagbalik sa loob ng bahay, agad na ibinahagi ni Gail sa lahat ang kanilang gagawing task. We got something to do. Woo! Yay! Oh, I knew it was going to be that. Yes, yes. Okay. On the spot. First victim. Let me know another. Hala, ako agad. Can I pee real quick? Yeah. Oh! What is this? Hala. Ay, parang ano to, oh. Broken. Since broken, siguro ang pinakamapait na nangyari sa amin. About ex. Is natanggap ko yung message ng tito niya na ako mismo yung nakabasa. Siguro yun yung pinakamapait kasi alam ko sa sarili ko hanggang ngayon na mahal ko pa yun. Gusto namin ang isa't isa, pero yung tadhana, yung tito niya yung kontra. Yung tito niya yung kontra. Future yung nakasalalay sa kanya. Kaya umiwas na lang din ako sa kanya. Kasi sabi niya tito niya, saan ka? Kay Leo Ferban na hindi pa sure yung future niya na makapagtapos o dito na secure na yung future niya. Gusto ko rin makamit niya yung mga pangarap niya sa buhay para sa pamilya niya. Basta mahal ko pa siya. Kung magkikita pa kayo ngayon, babalikan mo? Hindi ko alam. Kasi meron na siya eh. Mm. Paraya na lang. Paubaya. Bakit? Sunod namang napili ni Gail na magbahagi si Alisa. I got a heart. Hey. I'm only just gonna talk about my current relationship, which is Taylor, obviously. You guys know that we've been together for 6 years. I rarely mention Taylor dito po sa bahay niyo. And that's because I don't let myself think about him or my family. Kasi po, if I do let myself miss them, then I'm just gonna be sad and it's gonna be harder for me to keep fighting and to keep being good. Nung una kami nag-meet ni Taylor, hindi ko talaga siya nagustuhan as like, a boyfriend or anything like that. So, nakita ko lang siya as friend and he was always there for me. Kasi yun yung mga times na my relationship with my stepdad was really rocky. So, I really needed a friend. So, he was a friend first. Tapos ngayon, parang after 6.5 years almost, we're still here, we're still strong. Like I said, I don't know what I did to deserve him. I'm so, so, so lucky and I love him so, so much and I hope that he's having a great time without me. Because he deserves the world and then some. I don't think I'm ever going to be able to love anyone as much as I love him. He is literally my world and I know that I am his world. I hope that I'm making him proud because I love him. I didn't think I would cry this much. Like, he's my life, so, yun lang. Matapos ang emosyonal na pagbabahagi ni Alisa, isa-isa na rin nagkwento ng kanila mga storya ng pag-ibig ang ibang mga housemates. Housemates, maraming salamat sa pagbubukas ng inyong mga puso para maibahagi ang inyong mga kwento. Kung anuman ang naging pagkakakilala at karanasan ninyo sa pagmamahal, matamis man o mapait, naway magsilbi itong matibay na pundasyon ng inyong mga paninindigan at pagkatao sa mga aral na inyong natutunan at matututunan pa. Lagi ninyong tandaan na ang totoong pag-ibig ay hindi lamang basta emosyon na nararamdaman. Ito'y isang desisyon na pinipili at pinapanindigan. Muli, maraming salamat, housemates. Hello, Philippines and hello, world! Thank you for watching Pinoy Big Brother. Stay connected and don't forget to subscribe to Pinoy Big Brother YouTube channel para maging updated sa latest happenings sa loob at labas ng bahay ni Kuya. And don't forget to like, comment, and share this video.